Mayang gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin na ko ninyo na mga nasa tagkatahuran ni mga orasaha mga kabisyo. At syempre sa ating mga pamangkin na sa ganitong oras, gising pa! Siguro maraming ginagawa ngayon. No? Of course, hindi namang ibig sabihin yan mga kabisyo na walang face-to-face. Ibig sabihin, wala nang pasok. Meron pa rin. May mga mas ganong mga bagay-bagay po mga kabisyo. Pag wala pong face-to-face, mas marami po yung homework. Yeah, awards. No? Shout out sa inyo yan. At syempre, hindi natin pwedeng batiin ang ating mga trailer truck drivers. Nakapila yan. Papunta sa pier o kaya yung mga papuntang south o kaya north. Yan, marami pong salamat sa inyong pagtutoy po mga kabisyo. No? And of course, naalala mo ba yung mga bagay-bagay na na-appreciate mo? Na-appreciate mo na lang nung tumanda ka. Nung araw, baliwala lang, di ba? Oo. Siguro, meron pa rin. Awards, nabanggit ko yan kanina, no? Yung tulog. Nung araw, nung bata pa tayo, lagi mong iniiwasan yung tulog ng mama mo. Sinasabayan ka ng mama mo, plus may kasama pang pamalo. Kasi kung hindi ka matutulog, ayun, basic na yan. Bunalan. Pag walang dalang pamalo, losi, yun ay mong kigol. Di ba? Ayan, alam na po natin yan mga kabisyo, no? Ang pag-appreciate po ay may malaking halaga sa ating buhay sa marami pong paraan. At isa sa mga nakikita ko na naman dito, nagpapabuti po sa kalusugan po natin kapag tayo po ay nag-appreciate, no? Of course, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang pagpapahalaga at pag-appreciate sa mga ganitong bagay ay may positibong epekto sa ating kalusugan, no? So, ang mga taong mas nagpapakita ng pagiging grateful. Ikaw, uncle, no? Ikaw, auntie. Halimbawa, sa ating mga uncle, mga driver, pag uwi mo sa bahay, simple lang, no? May handang pagkain si misis. Ano bang handang pagkain? Tuyo, di ba? Ang sarap nun. Sabihin mo lang si misis, ay, salamat sa tuyo. Ang sarap-sarap ng tuyo mo. Sige nga, dilaan ko nga yung tuyo mo. Ayan, kainin mo na yung tuyo. Masarap yun mga kabisyo. Parisan mo ng puso. Ayan, so ma-appreciate mismo ng taong nasa bahay, yung misis mo may mga ganun palang mga nag-appreciate pala sa akin, no? Ayan, so yan, nagpapabuti po yan sa kalusugan po mga kabisyo. Masarap ang tuyo ni misis. At hindi lang yan mga kabisyo. Ayan, no? Of course, sa mga nag-comment sa ating fan page, sa Totoy Bato Official, mga bagay na na-appreciate mo lang nung tumanda ka na. Sabi ni Helen, Helen. Sabi ni Helen Anding, yung mga sakripisyo ng nila mama at papa sa among lahat, no? Hindi pala biro buhayin ang 8 anak. Grabe. 8? Oo, para makapag-aral kaming lahat, nakapagtapos ng high school, at meron ako isang kapatid, professional na. Grabe, nung araw, ganun kadami po mga kabisyo. So, na-appreciate na yung effort ng mga magulang. Sabi ni Ryan Romo Cagara, travel. Yeah, words, Ngayon pa niya na-appreciate yung travel. Sabi ni Jobert Bertudaso, mga pangaral na mga magulang, lalo na ngayong magulang na rin ako. Nagsumbalik na. Sabi ni Kenneth Layson, dati, ito, kape. Oo nga, no, kape. Nung araw, ayaw Kasi naalala ko lang mga kabisyo nung araw, hindi po kami pinapainom ng aming mga magulang ng kape. Kasi hindi ka daw tatangkad. Totoo ba yun? Sabi ni Rhea, nature. Uy! Totoo yan nung araw, no? Lalong-lalo na ikaw, Cole, no? Tayo, galing probinsya, nung araw hindi natin masyadong na-appreciate yung nature. Pero ngayon, pag walang pasok, hinahanap yung bundok, hinahanap yung maraming punong kahoy, yung may ilog, yung may batis, tapos may naliligo na naka-half slip. Sabi ni Yushikashio, suhot,
patutuya. O nga naman, no, nung araw, hindi masyado mo ma-appreciate yung tutoy. Ngayong lumaki ka na, lagi mong hinahanap ang pagtutoy. Sabi ni Jessica Dinyo, kanang bawalan ka mula agtoy, samot na og gabi eh. Oo nga naman, namimiss mo na yun. May magpapaalala sa'yo na umuwi ka na, bawal. Diba? Sabi ni Sidney Fernandez, Nature. Sabi ni Efer Del Rosario, bukid. Alam mo mga kabisyo, no? Yung sinasabi dito, nature, yung bukid, yung dagat, napansin ko na mas lalo pang na-appreciate po ng ating mga kabisyo nung nagkaroon po ng lockdown, di ba? Nung pandemic. Nako, doon natin na-appreciate yung mga lugar-lugar na mga gano'n, no? Pag meron kang extra pera siguro, bumili ka na ng lupa, yuta, no? Yung mga ganong malayo po sa sibilisasyon. Tama, no? Sabi ni R. Kaan, the presence or yung presence ng magulang na kahit mahirap ang buhay noon, kumpleto at sama-sama kami sa hirap at ginhawa. Masayang kumakain ng sama-sama, kahit sardinas lang ulam, sapat na. Sadly, nag-iisa na lang si Mader. Namatay na si tatay 13 years ago at may kanya-kanyang pamilya na din kaming 6 na magkakapatid. Yun nga di ba? Alam mo mga kabisyo, no? Ito yung mga bagay-bagay na dati hindi natin iniisip, hindi natin, parang wala lang. Pero nung nagkaroon na po ng kanya-kanyang pamilya, sarili-sariling pamilya, umaalis na po sa mga magulang, ayun, nagiging lonely na po yung mga magulang. At kung ikaw uncle, ikaw auntie ngayon na nakikinig sa atin, sa mga pamangkin, no? Kahit naman paminsan-minsan siguro, no? Kung nasa probinsya po yung mga magulang ninyo, bisitahin nyo, no? Maghanap kayo ng mas murang ticket, no? Eroplano, kaya barko, o kaya yung basta planuhin nyo po, no? Para naman mabisita kasi eto yung mga small things, no? Pag umuwi po kayo, makita kayo ng mga magulang po ninyo, yung mga mahal nyo sa buhay na naiiwan sa probinsya, talagang matutuwa talaga yan. At alam mo mga kabisyo, no? Yung ating kalusugan po mga kabisyo, pag alam mo yung circulation ng ating blood, pag tayo po'y laging natutuwa, happy po tayo, mawawala po yung problema kasi normal po yung daloy ng ating dugo po. Totoo po, hindi lang sa katawan, pati na rin sa ating psychological, no? Totoo po yan mga kabisyo. Ay nako, ang sarap pa rin namnamin nung araw, no? Nung dati, di ba mga kabisyo? Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy, no? Uncle Totoy Bato para sa programang Totoy na Love. At tayo na po yung magpapaalam. Daghang kayong salamat, no? Ingat po tayo lagi mga kabisyo. And amping pirmi. Ayan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!